ating kadiliman, yung ating death, pinapalitan niya ng light and life. So in our places of abuse, kung ano man pinakatago-tago natin mga insidente ng abuso, gusto niya pong puntahan yan. Gusto niya pong akuhin yan at sabihin, namatay na ako para sa mga yan. Hindi mo na kailangan kimkimin o buhatin pa yan. Akin na. Because I died. Not only for your sins, but the sins that others committed against you. Okay? Lahat po ng masasakit. Meron po tayong pwedeng puntahan, and this is the cross of Jesus. Meron pong pag-iintregahan ng mga lahat na nangyari sa atin dito po. Hindi na po natin kailangan kimkimin pa sa sarili natin, isip-isipin,